morning routine with my pet bird. So, ganoon pa rin ang aking pagbibigay ng pagkain sa umaga. So, una syempre, veggie. Okay, ang sunod ay malinis na tubig. So, kung mapapansin nyo, itong personata na to at itong fisher na to ay banded yan. Hinahanap nila yung isa't isa. Kung mapapansin nyo, ayan, naghahanapan sila. Alam nila kung nasaan yung isa't isa. Kaya sila banded kasi halos buwan silang magkasama. Pero pinaghiwalay ko dahil dito sa bagong personata. So ito, bird seeds naman ang sunod. So bale, itong dalawang pares na to ay kakapares ko lang sa kanila at wala pang isang linggo ang pagkapares ko sa kanila. Kaya kung makikita nyo yung personata na nasa Cattlebone ay na-banded siya sa fisher doon sa baba. Na-banded sila kasi halos 2 o 3 buwan sila magkasama sa cage. Pareha silang male o calf. Tapos hindi sila masyadong nag-aaway. Kaya ko sila pinaghiwalay kasi yung personata na nasa taas ay matured na. 1 year na siya eh. Tapos, pinares ko sa kanya yung isang 8 months na perso. Okay, let's talk about kulasiman. So, kung hindi mo pa nakikita ang video ko na tungkol sa kulasiman, ang link ay ilalagay ko sa description. Kaya tignan mo na at panoorin kung paano makakuha o saan makukuha ang kulasiman. So ang kulasiman ko ngayon ay mga nakaangat na yung sanga, hindi tulad nung mga nakarang araw o yung una kong kuha sa kanila ay mga nakababaang sanga na mga nakadikit pa sa paso. So ang pagdilig ko sa kanila, 7 AM ay spray lang hanggang mabasa ang kanilang dahon. Tapos sa 11 AM ulit, ganoon ulit, spray lang. Tapos pagdating ng alas 4 ng hapon, dahil mainit na at tutok na tutok sa kanila yung sinag ng araw, nilalagyan ko na ng tubig yung kanilang lupa para pag gabi na, oras na ng gabi, ay basa pa rin yung kanilang lupa. Ang kulasiman sa ating mga ibon ay pampagana sa kanilang breeding o kaya sa kanilang mating na tinatawag. Ang pagbibigay ko nito sa kanila sa aking mga breeder, dahil isa pa lang yung breeder ko, ay 3 hanggang 4 na sanga kada araw. Pero kung hindi nila nagagalaw yung ibang sanga, ay maglalagay lang ako ng kalahati sa kanilang lalagyan ng pagkain o kaya direkta sa kanilang nest box o kaya sa kanilang cage lang, sa lapag lang ng cage.
At ito ang aking project ngayong taon. So, ito pinapakita ko sa inyo kung saan ko siya ilalagay at kung gaano kalaki ang gagawin ko. So, ito, ganyan siya kataas at dito siya nakapwesto. Yan, ganyan siya kataas. Paglilinis ng kanilang poop tray. Ang paglinis ko ng poop tray nila ay kada Sabado dahil ito lang yung araw na mahaba ang oras ko sa paglinis ng poop tray. Ayan, lilinisin ko lang yung mga ibang kalat sa kanilang kulungan sa loob at sa ilalim. At itong malunggay, pag-usapan natin mamaya pagkatapos kong linisin itong kalat nila. Okay, malunggay na. Okay, ito yung mga naipon kong dahon ng malunggay. Binilad ko to ng halos 1 linggo. Kaya ko siya nabilad ng halos 1 linggo dahil wala akong oras na mabibigay dito sa pagdurog ng dahon ng malunggay. Bali, ang gagawin lang dito ay tatanggalin yung mga dahon at ibubukod yung ibang sanga na malalaki. Kapag nabukod mo na ang sanga sa mga dahon, pwede mo na sila munang durug-durugin ng konti. Durugin mo lang hanggat maaari para madali na lang sila durugin mamaya. Kapag okay ka na lahat, pwede naman na i-blender. Ayan, ang pag-blender ay para maging pinong-pino. Okay lang kung may mga kasama na sanga na maliliit. Kasi pwede naman din itong isama sa paggawa ng malunggay powder. Haluin nyo lang hanggang malipat yung mga ibang sanga. At kung alam nyo na pinong-pino na yung malunggay at kitang-kita na powder na siya, pwede nyo nang ibukod.
kunin ang tira para hindi magalit si mama. Bale, ito lang ang aking nagawang malunggay powder sa mga na tabi kong sanga ng malunggay at dahon ng malunggay. Ayan. So, konti lang pero okay na to. Tatagal din to ng 1 hanggang 2 buwan. At ito naman yung mga eggshells, dudurugin ko rin to, pero sisimulan ko kapag napuno ko na itong karton para hindi masayang. At ito yung mga malalaking tangkay kanina, mga sanga ng malunggay. Ibibigay natin yun sa ating mga breeder. So, ito, nilagay ko yung ibang sanga sa breeder natin. At iiwan natin dyan ng 1 linggo at titignan natin kung ano ang gagawin nila dyan sa buong linggo. So ito ang aking pares na 10 buwan na. Hintay-hintay na lang at magkakaroon sila ng itlog. So ang gagawin naman natin ay yung malunggay na ihahalo sa tubig. So ayan, unang kutsara ay yan, unang kutsara. Galaw-galawin para bumaba yung mga powder. Ang ginawa ko rito ay 3 kutsara sa isang 1.5 liter na bote. So, ayan, taktakin nyo lang hanggang wala nang nahuhulog na powder. Kapag wala nang nahuhulog na powder, pwede nyo na ibalik yung mga natira doon sa lalagyan. Tapos, nang nahalo ko na sa tubig, ito, kumuha ko ng filter para yung mga malunggay powder na naging paste ay mabukod. Gagawin ko to ng video kung ano ang pwedeng gawin sa malunggay powder paste na to at kung pwede bang gamitin ulit na gawing tubig ulit, na ihalo sa tubig ulit. Ibabalik ko lang ulit yung tubig na may malunggay kasi sayang yung ibang malunggay powder na nakadikit lang sa bote. Tapos i-filter ko ulit, baka sakaling mayroon pang ibang malunggay powder na maging paste. At gagawa natin ng experiment kung pwede ba itong ipakain sa talaga nating ibon o kaya gawing ulit na malunggay drink nila. Tapos saka ko na ulit ibabalik sa bote ang malunggay water nila, malunggay juice. Yan. Tapos bibigyan natin sila every other day para makita natin kung okay ba sa kanila ang
ganitong tubig. Ito ang paste ay itatabi mo natin dyan, papaarawan. Ito naman ang aking project. Yan. Kung gusto nyo makita kung paano ko to gagawin after lockdown, ay mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga future videos.